Hello, what's up mga bay? Kumusta kayo dyan? Panibagong video naman para sa channel natin mga bay. Ngayon wala tayong magagawa. So andito tayo sa itaas ng sa itaas ng silos. Ayan mga bay. Yan ang mga tangke natin mga bay. So ayan. So ang linaw-linaw. Ang lamig pa mga bay. So usap tayo mga bay. Dito tayo sa taas. Upo tayo. Jiski TV Vlog. So mga bay, salamat pala sa mga bagong subscribers ko. Malapit na tayo sa 500 sa kalahati. So, salamat sa inyo mga bay. Saludo ako sa inyo mga bay. Sa mga nanonood ng mga videos ko, sana i-like nyo rin at saka i-share. Tapos kung sino po hindi nakapanood, manood kayo kahit 3 or 5 minuto lang. Lamig mga bay. Lamig dito, sobrang lamig. At saka ano pong sayangin yung mga effort niyo pag hindi niyo pinanood. Dapat panoorin niyo bago kayo bago niyo i-click yung mga button na 'yon. So lamig talaga mga bay. So nasa malapit na tayo. Malapit sa kalahati. Sana supportan nyo ang mga channel ko mga bay. Yung channel ko. Ang lamig. So ayun mga bay. Salamat sa mga bagong subscribers ko. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makaabot ng ganitong malapit na sa kalahati. Suportahan tayo. Magtulungan tayo para makamit natin yung gusto natin. Tapos dapat loyal tayo sa isa't isa. Huwag tayong yung iba ganon. Katapos ma-subscribe na, i-delete nila o i-unsub nila. Kaya dapat loyal tayo mga bay. So ayun mga bay, sana may mas marami pa tayong makuha bagong kaibigan. Madagdagan pa yung mga bagong kaibigan natin. Lamig talaga. So ayun mga bay, gusto ko rin sanang yun talaga yung pangarap ko mga bay, na makamit ko yung yung kailangan ni YouTube. Tapos tayo, tulungan lang tayo. Wala ring ibang magtutulungan, di ba mga bay, kundi tayo lang mga kababayan. So sana makamit natin yung gusto natin mga bay. At lamig. Ayan mga bay. Doon tayo nakatira mga bay. Yan tayo nakatira. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며, 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게
기억하면 난 가슴